Ayan, pato. Luto tayo ng pato. Dalawang pato. Dito mga par. Food trip nga kami dito sa ano. Dito sa amin. Amoy! Hindi, magdudulag. Ayan yung mga ano. Mga, mga tropa. Mga kapare. Ayan. Ang food trip namin ngayon ay pato. Dalawang pato yung kinatay. Hindi ko na pinakita kung paano kinatay kasi bawal yun. Ayan. Amoy! Ayan na yung kusinero namin. Ginugulog-guloban. Putaton. Oh. Yan. Adobo. Walang gata yan. Toyo lang. Yun. Shoutout kay Alio Ramos. Amoy! Oh my God. Oh, ayan. Ayun o. Oh, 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 oh. Oh. Ginugulog-guloban. Bodol pet po kami mamaya. So ayan na nga, dito po kami sa ano, Balintawak. Sa Barangay Kawak nga. Pato yan, pato. Adobo sa toyo, walang gata. Medyo matigas na kasi yung pato. Matanda na. Amoy! Amo! Amo? Oh, kaya mo. Sabi na eh. Kasi yung pato. Amo. Yan talagang tunay na pato kasi dalawa. Pag isa lang, pawan. Yan, pato. Oo, baga. Oo. At yan yung saging nalalagyan ng kanin. Shoutout kay Kulog Boros. Amoy! Oh, amo baga. Amo. Yan na, latag na. Yan, shoutout Andrew. Kapin niya. Hampo ka bang dito naman ito? Yan na, malapit na maluto yung pato. Ayan na yung kanin, oh. Amoy. Amo. Talaga ayo. Oo, baga. Parang kulang yan, ah. Delikado. Sigurado. Sapnay. TJ. Amo ay. Oh, amo, amo. Amo. Amo? Oh, baga. Amo ay. Ah. Ayan na yung pato. Pato pawan. Yan. Kainan na. Mamuhay. Iwan ko lang kung malambot. Tanda na yan eh. Adobo sa toyo. Walang gata. Yan. Naglalaway na. Mo gangsay. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Amoy. Amo na. Malwal na. Hindi po. Baka naman pa sa ito. Yan, kainan na. Umoy! Amo? Hindi nga mo ka. Damalo. Umo talaga eh. No. Noy.
Amoy! Ano ba dito? Nakulog boros. Huwag na kanino. Amoy! Yes, ako ah. Sirahin na. Amoy! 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 Talaga. Natag. Amoy! Ito ang sigado, istringan mo. Amoy! Ano ito? Umamat ng dyan pa. Oh, ito saan? Sige doon, nakabata. Ito. Udma, saan ka? Amoy! Kaya rin naman. Hello? Yan. Ulat mo. Ganon. Amoy! Oh! Ano? So video mo kaya. Oh, yan. Kanakuan din, natikrol sa na yan. Manyaman. Dahil magtaso yan. Yan, sabi ko na nga ngayon. Data ano? Biniliw na pala si nanay mo. Ano? Nauna nila sa charger. Kamu? Baka anin. Oy! Madadali. Amoy! Ganyan po kami dito pag ano, bodol fight. Susunod yung bodol fight namin, ano, bayoko. Mawa kaming bayoko. Oo! Pagka. Pahinga ko, pahinga. Before and after. Simut. Ano? Sisiinuman na. Pwede nang iwalay sa magulang. Malakas nang kumain. Ano? Damigay na. Ligpit. Ganyan po dito sa probinsya. Nung di pa ako nagbablog, lang kami nagpo-food trip. Yung manok. Ano? Tapon na. Nagkakabusan na ng tubig. Amoy! Amo! Amoy! TJ Cervantes. Oh, amoy! May natira pang pato. Kaya alam na. Gabi naman. Pahinga time. Amoy! Tamo baga oh. Anda. Ngiri. Nagalangan ito duya. Amo. Amo. At yan, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye.